Good morning, everyone. This is Megwing. Please don't forget to watch and like and subscribe my videos. Thank you for watching. Hello po sa inyong lahat. Good afternoon. This is Megwing po. Ako po ay papunta sa sa Menkishus, hindi, sa police station kasi para mag-renew ng aking driver license. Gusto ko sana magpunta doon sa Menkyo Center. Parang late na po pag nagpunta ako doon. Hindi na po ako aabot. Kaya dito na lang po ako sa malapit sa amin. Pag hindi ko kasi renew siya ng maaga, baka hindi na ako makapag-renew, baka biglang mag-lockdown po dito sa Japan. Hindi na ako makapag-renew. Di paso na yung yung lisensya ko po. Yun. Sana po okay pa po yung lisensya yung ko dito, yung lisensya ko na renew dito kasi mayroon kasi nakalagay na 40 days before 37 na lang po natira. Kaya I hope okay lang. Kasi pag doon kasi sa Menkyo Center, 1 day lang po yon. Ito po yung feeling ko, parang may ubo pa rin ako, pero hindi naman yung sunod-sunod. Pasensya na po kung hindi kayo maano sa vlog ko kasi puros talaga ito usapan. Wala masyadong action kasi nga tapos ko lang po sa kumuha ng lisensya. Yan po ang police station dito sa lugar namin. Kaya bali binigyan nila ako ng date kung kailan kukunin. Ako po ay papunta sa pagilingan ng bigas. Kasi nakita ko kanina sa kusina yung sako. Ay, yung Diyos ko. Isang araw na lang yung pang good for 1 day na lang yung bigas na natira. Kaya sabi ko, hindi naman ako pumasok. Kaysa naman gagawin ko bukas, may pasok ako, baka mapagod ako. Kaya ang gagawin ko na lang ngayon. Yung bigas po dito ay may 30 kilos na kabigatan. Di po katulad sa Pilipinas na 50. Andyan, yung papunta po ko dun sa ng bigasan. 50 sa Pilipinas, diba? Di mas mabigat yun. 30 medyo mabigat-bigat pero kakayanin. Kasi mag-isa lang ako ganito po talaga ang buhay pag nasa ka abroad. Lahat gagawin mo, hindi yung mag-aasa ka sa iba. Yung paanuhan lang po dito ng bigas, pagilingan, lang siya, maliit lang siya, hindi katulad no yung malakihan talaga. Maliit lang talaga yung pagilingan. Yan po yan papagiling yata siya. Oh my. Ay, wala pala akong coins. Dito, pag nagpagiling ka ng 30 kilos, ang bayad po is 300 yen. Ang dito, hindi pwede yung 15, yung dapat 10, 20, 30, ganun po ang pagpagiling ng bigas. Kasi pag 5 kilos lang yung ipapagiling mo, magbabayad ka talaga for the 10 kilos. Kaya dapat 10, 20, 30 po yung yung kilo ng bigas na ipapagiling mo. Umuulan. May nagpapagiling pa po, kaya hintay na lang ako. Hindi naman yan matagal Papa-change lang muna ako ng dito man natin isa. Judo hanbay. Tayo. Walang mag-change tayo na
dito. Ito na lang. Kasi wala akong coins eh. Uy, bigyan mo yung pera ko. Okay. Ayan, sukli na ako. Nagpambayad na ako ng ano. Ayan. Ayan po, oh. Mga ano, gulay. Ayan, oh. Putik pa rin siya. Ito po yung bigas ko. 30 kilos po yan. Bigas ko. Yan po ang 30 kilos na bigas. Tapos gagawin natin. Ala, ay 400 na pala yung tumaas. 400 yen. Teka, kuha mo na ng pera. Yan po, ang gagawin natin. Ayan, 400 na pala. Ilagay tayo ng pera muna. Dito. So, 3. Tapos, bubukas yan. Na, bubukas siya, diba? Tapos, pipili ka dito. Ah, hindi pa. Teka lang muna. Ilagay mo na yung bigas. Ilagay ko na. Tapos, ang sunod ito. Itong sako, ilalagay natin dito. Kasi dito po lalabas ang bigas. Okay. Yan. Tapos, pipili ka muna dito. Ang gusto ko po, yung maputi. Ito. Yan. Yan po. Okay, ready, Diba? go! Tapos, lalabas naman dito. Yan po lalabas yung bigas. Ano yung kulay? Yung kulay, tapos ang lalabas is maputi. O, sana yung bigas. Ayaw lumabas. Yan. Yan ang muna natin gagawin natin para yan. Yung bigas. Tapos itong light na to, itong card siya. Tapos sa baba, nakakabaan siya. Pagdutin siya dito, tapos na rin yung light. Pagpagin natin kasi sayang. Yan. Tapos, ano lang ito sa basahan. Lalabas yung bigas dyan. Yan. Ito ang pag-ano yung bigas. Ito. Ana. Hindi ko po talaga alam na tumaas na pa. Yung 10 kilo is 200 yen. Tapos po yung 20 kilo is 300 yen. Tapos 30 kilo, 400 yen. Lalabas ito na. Ano yung price lumabas? Tapos magsasara tong ano. Tapos na. Ano to? Wala na yata. Wala na.
Okay. Tapos yan, magsasara na yan. Tapos na po siyang igiling. Kaya ganito ang forma kasi nabigat siya pag pahaba yung bit-bit ko. Kaya dapat pa ganyan. My God. Ayan po, nandyan na po yung bigas. Yung blue po, yan po ang sheet na panghapag pag sinakay ko yung jeep bike ng anak ko. Pero ngayon may sasakyan na kasi siya. Itatanggalin ko na yung blue na yan. Ayan po, pauwi na po ako. Dito po, dyan po minsan ako bumibili. Dyan sa 7-Eleven na yan. Ayan ko kung nakikita nyo po yung yung bahay namin pandiretso lang po yan. Red signal. Anong di man tamo dagan? Kay red signal pa man good. Red pa man ang signal mo nang di tamo dagan. Kay madakpan ta sa pulis. Mao ba? Oh my God. Here we go. Mag-green na yan. Mugi. Para maklaro yun yung unsay itsura aning mugi. Ano siya? Kani siya. Ano siya? Itsura sa mugi. Ano siya? Yung color, nga na siya. Pwede na siya harveston. Ano siya daghang kayo, no? Muna yak yung barley. We call it here, mugi. Wadyo ko mahimutang kay man ako urag dili satisfied ang akong pag introduce sa inyo sa mugi ba. Isa na ako na ignorante ko kay wa ko kita ana sa sa Pilipinas pero wa ko kita ana manang dinhira ko kita. So ako sang i-share ninyo kay urag mas may nang clear. Okay, alam niyo kung ano yan? Yan ang mga sibuyas dahunan. Ang dami, no? Sibuyas dahunan. Pagkatapos niyan, ay lalagay na naman niya dyan ay yung rice. Okay, pauwi na po ako. Ay, kailangan ko po matulog. Oh my God, nakalimutan ko palang magbayad ng cellphone ko. Teka lang po. My God. Pero I'm sure na okay. Magbabayad po muna ako ng cellphone. Kaya pabalik tayo. Balik ang beauty. Oh my God. Pero at least natapos bigas, bayad. Tapos yung license ko. Tapos yung doktor. Okay. Ayan po, binayaran ko na. 41,000 po yung cellphone ko. Yan, tawag pa more. Pauwi na talaga ako. Bigas na. Bayad na yung cellphone ko. Tapos yung driver license ko. Nga pala, talking about kasamahan. Meron po akong kasamahan dyan. Hindi ko na lang po sabihin kung anong lahi. Basta po kasamahan na pag nag-absent po ako, parang nakasimangot. Tapos sabihin palagi na lang daw ako nag-absent. Kung sa totoo lang po, no, hindi naman po ako mag-absent kung wala pong rason. At ayaw ko rin po yung na ipipersa ko yung sarili ko para lang makapasok, ipapersa ko yung sarili ko, yung pag-drive ko para makaabot ako sa trabaho namin. Bakit? Pag ako'y na-disgrasya, babayaran ba nila? Dito na po sa bahay. Ay, naku, titignan. Ay, naku, yung butang. Ang tawag po ng bulaklak na to is butang. Yeah, butang. Malaki po siya. Para siyang malaking rose. Yan. Yung rose ko po, siguro sa lamig, nag-iba ang kulay. My God. You know. Yun po ang butang. Para siyang rose, diba? Bago akong introduce sa inyo na bulaklak. Yan. Basa lang siya sa ulan. Pero para siyang orchids.
Yan po. Yan po. Hindi na ako pupunta doon. Yan si Miss Beautiful. How are you, Miss Beautiful? How are you? At saka si Tulip. Tulip, how are you? How are you, Tulip? Tingnan niyo po yung tulip. Violet, tapos itong isa, violet and white. Violet. Tingnan niyo po. Andito na naman po ako sa pag-introduce ng mga kabulaklakan ko. Kasi may magandang tulip doon na hindi ko pa naipakita. Dali lang po. Ayan po, nasira po yung board ng dahil nung sa lakas ng hangin, nasira po siya. Pero okay lang kasi merong magandang tulip na nakikita. Ha ha. Hello! Ang ganda mo, mag-isa ka lang Hello! Ito po si Tulip. Tingnan po siya. Tapos ito, mixed with white yan. Siya, red lang. Red and white. Pakita mo yung beauty mo. Mamaya na lang. Yun po. Ay naku, maganda sana yan. Hindi ko naabutan. Red tulip. Ito yellow. Yellow tulip. Ayoko na yun. Hanggang doon na lang. Kita ko sa inyo yung bulaklak ng paano anong tsura ng bulaklak ng Yan po, bulaklak ng sibuyas dahunan. Tapos bibilog yan. Ganun ang start niya po. Yan. Para siyang sperm. No? Yan po. Bibilog para siyang bola. Okay po. Ito, pauwi na ako. Ay, naku. Pasok na ako ng bahay kasi kailangan ko matulog. Sabi nang kailangan ko matulog pa. Kasi naman po maganda yung bulaklak, 'di ba? Sayang naman hindi ko papakita yung mga bulaklak. Ayan po. Pati yan. Talagang lakas ng hangin. Tingnan niyo kung gaano kalakas ang hangin, no? Makapal po yung na yan. Nasira siya. Tapos yung basurahan na yan, yung may basurahan dyan meron po kaming 3 bodega dito. Yung basurahan na yan, natumba. Yung mga basurahan na yan, natumba po yan. Yan. Pabalik na ko sa loob. And I have to sleep. Yan po ang tinatawag na money tree. Yan. Pag namulaklak po daw yan, swerte. Namulaklak din naman siya. Medyo nakapera ko konti. Yan. Yan po ang tinatawag money tree. Sa Japanese is kani no ki. Kani no ki. Tapos ito yung ko, lalagyan ko ng gas. 20 liters po yung na yan. Yung lalagyan na yan.